Sa aking mga nagdaang araw, wala po ako noong Sunday. Kasi po, pumunta ako ng Hong Kong. Yung sa next na slide, nandiyan po yung sa airport ng Hong Kong. Ito pong nagsama sa akin ay basta dinala yung mga Chinese sa PTS dati. Pagkatapos bigla naman na gusto nila akong mapuntahin sa Hong Kong para daw makipag-partner, mag-promote ako doon. At next month, baka may isang dalawa na darating na taga-Hong Kong para i-try mag-mission exposure sa PTS na isang buwan. Ito yung Anglican Church. Kasi ang Hong Kong dati ay occupied ng UK, Great Britain. At Anglican yung kanilang grupo. At itong dalawang churches ay mga Anglican churches. Makita natin kung paano nag-vision ang mga English people para ma-evangelize ang Hong Kong. And then sa next slide, dinala kami sa isang bahay, nakasure kami na may copy ng kaibigan nila, yung naka-gray bahay na yan. Very interesting kasi ang daming tracks. Isa siyang lawyer, attorney siya. Pero, nakagawilan niya na pag may free time siya ay nag-distribute siya ng mga babasahin. Ay, isa siyang lawyer pero meron siyang puso na mag-share about Jesus Christ. Yung next naman, ito naman yung seminary, Alliance Pilot Seminary. Very interesting kasi sumakay kami ng yung ferry boat papunta sa island. Yung island na yun, walang mga sasakyan na pwedeng public transport. Bike lang at lakad ang pwede. Sabi ko, okay, yung lugar na ito. Kahit na e-bike ay bawal. Maglakad lang at mag-bike, mag-ikot o aakyat sa lugar nila. Dito na inaitayo ang isang seminary, 125 years. At isa sa ginagawa nila ngayon is training yung mga Chinese nasa mainland. Minsan pumupunta sila doon, pero after pandemic, pinagbawalan sila na pupunta doon kasi nga communist yung mainland eh. Pero nagtutuloy pa rin sila na nagte-train ng mga Chinese via online para sila ay ipagpatuloy yung pag-evangelize doon sa China. Yung next na slide, eto naman, napunta kami sa isang building na pag-aari ng mga Christians. At sa baba, merong cafeteria, pero may nakasulat na Our Daily Bread. Ang ministry nila, ay nagpapakain sa mga mahihirap and then sineshare nila yung gospel. So, meron na tinatawag na holistic ministry. So, hindi lang yung pag-share pero pag-aalaga rin sa mga nangangailangan. Yung next slide, eto si Pastor Ken, isang Amerikano yung nakatula. At ang asawa niya ay Pilipina. Isa siyang English teacher sa Hong Kong, pero pastor din siya. At ito, ilang Pilipina, kanyang tinuturuan, at nagbibigay din ng mga libro. Ang dami niyang libro doon na ipamibigay sana sa akin. Sabi ko, ang bagahe ko lang, ante lang. No? So, hindi pwede. Pero, ang masaklap ngayon sa kanya, dahil sa kanyang diabetes, bulag na siya. At ito yung isang paa niya. Pero nung nandun kami, nagtumutugtog pa rin siya at umaawit sa Panginoon. At yung puso niya pa rin na mag-share ng Word of God, lalo sa iba. Yung next slide naman, ito ang mga Pilipina na domestic helpers sa Hong Kong. At yung pastor na yun, tinetrain niya itong mga Pilipina, ini-evangelize niya at tinetrain niya para sila rin yung mag-evangelize, mag-share ng gospel sa iba. Very interesting yung aking pagdalaw doon. At isa sa napansin ko, kahit saan na humapalpat, may mga kapatid sa Panginoon na excited sa pag-share ng Word of God. Hindi lang dito sa Pilipinas may Kristiyano. Sa ibang-ibang bansa, meron tayong mga kapatid na mga masisigasig na nag-share ng gospel. At yun po ang ginawa kasi ng ating Panginoon sa Kristo, halimbawa sa passage natin, next slide. Ito po yung Jesus Christ shared the gospel sa isang Samaritan woman. Sabi dito sa passage sa John 4:3 up to 4, so Jesus left Judea and went back once more to Galilee. Now we have to go through Samaria. Kung titingnan natin, Judea, papuntang Samaria, Galilee. Yung sa gitna, Judea, Galilee ang kanyang pupuntahan. Ang Samaria, nandun yung mga Samaritan, mga hybrid, mga mistiso, mistisa. Sa pag-iisip ng mga Hudyo, pag ikaw ay mistiso at mistisa, hindi tanggap sa kanila. Kaya, generally, ang mga Hudyo ayaw nilang dumaan sa Samaria. Dito sila iikot sa Peria, sa Decapolis, doon sila dadaan. Huwag lang silang makaapak doon sa Samaria. Kasi may mga mistiso, may mga hybrid doon. Sa panahon natin, dito sa Pilipinas, pag mistiso-mistisa, okay, ano? Pero sa kanila, hindi. Kasi hindi pure. Kasi nga, nahaluan sila. Kung makikita natin kahit sa Old Testament, yung ginawa ni Nehemiah, yung mga nakipag-asawa ng mga foreigner, pinaghihiwalay na. Okay, so, yun yung kanila pag-iisip at that time. Kaso nga lang, ang sabi ng passage natin, si Jesus ay kailangang dumaan sa Samaria kasi meron siyang pupuntahan, i-share yung gospel sa kanya. Na-preach ko na po ang passage na ito last time. Pero gusto kong bigyan pansin ulit ngayon kasi gusto kong ipakita yung pagsusulat ni John. Makikita natin yung models kung paano mag-share ng gospel. Mga models, mga examples, sinulat ni John. For example, yung sa series natin, sa next slide, John 1:35 hanggang 37, tingnan ko yan, chapter 1 ng John. Si John the Baptist, in-evangelize niya ang kanyang disciples. He led his disciples to Jesus Christ. So, ang example ng isang professor, isang teacher, sinishare niya yung gospel sa kanyang mga estudyante. Right? Another passage of John pa rin, next na slide, John 1:40 hanggang 42, bringing our loved ones to Jesus. Lessons from Andrew bringing Peter to Jesus. Isang halimbawa rin ito, isang model ng evangelism na sinulat ni John, na itong si Andrew, nung na-receive niya yung gospel, sinare niya sa kanyang kapatid. Pansin po ninyo, ano? So, yung isa, si John the Baptist, sa kanyang estudyante. Si Andrew, sa kanyang kapatid. Sinare niya yung gospel. Another passage si John, chapter 1, next. Evangelizing our kaibigan, our friends, Philip and Nathaniel. Si Philip, ang kanyang kaibigan na si Nathaniel, o kanyang kababayan, sinare niya rin yung gospel. Okay? So, makita natin yung iba't ibang models. Pagdating sa chapter 3, si Jesus Christ, sinare niya kay Nicodemus. Si Nicodemus, isang naghahanap ng tamang buhay. Tinanong niya kay Jesus Christ. Hinanap niya si Jesus Christ. So, makita natin dito, yung isang example na pag may mga naghahanap kay Kristo, i-share natin. Ang mga examples ay yung pumupunta sa simbahan. Halimbawa, dito sa church, minsan may mga bisitang darating. Kasi gusto nilang mapakinggan si Jesus. Kaso nga minsan, sa nangyari sa kay Mahatma Gandhi, nung mapunta siya sa isang simbahan sa South Africa. Naghahanap siya. Kaso wala at that time, very strong yung racism sa South Africa. Pag black, doon kayo. Pag puti, dito kayo. Nangyari yan sa Amerika, sa Europe, yung tinatawag na racism. Kaya, sa church na yon, sa South Africa, pumunta si Mahatma Gandhi, first president ng India. At that time, nag-aaral siya ng law, hindi pa siya president. Pero, na-in-love siya kay Jesus Christ, kanyang teaching, nung pinabasa niya. Nung pumunta sa simbahan, sabi ng Asher, pasensya po, ang simbahan ito ay para lang sa mga puti. Okay, para lang sa mga puti. So, na-discourage siya kasi hindi welcoming yung simbahan. But we can see sa passage ng John chapter 3, 1-15, isang naghahanap na katulad ni Nicodemus, winelcome ni Jesus Christ. Very hospitable siya. And then, sa ngayon, ang topic natin is evangelizing strangers. Okay. Paano natin evangelize yung mga strangers? Yung hindi natin kaibigan, hindi natin kamag-anak, hindi sila naghahanap, tayo na pinuntahan natin sila, nakilala natin ng mga strangers. Okay? Learning from Jesus and Samaritan woman. Okay. Tingnan po natin ang ginawa ni Jesus. How shall we share the gospel with strangers following after the example of Jesus? Una, start the conversation. Basta umpisahan mo ang usapan sa ordinaryong sitwasyon. Ang nangyari kay Jesus Christ, sa next na slide, when the Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, "Will you give me a drink?" Okay, sino yung nag-approach? Si Jesus Christ. Sinabi niya, "Will you give me a drink?" The Samaritan woman said to him, "You are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans." Katulad ko ng pinaniwanan ko, hindi sila bate. Magkaaway yan. Kaya nataka yung woman. Stranger ka, stranger ako. Bakit mo pinakausap? Pero makita natin si Jesus Christ starting the conversation. Yung tubig, literal na tubig, "Will you give me a drink?" To start conversation about faith, we should seek a common ground with those we engage. So, ang common ground dito ay tubig. Ordinary ang tubig ang pinag-usapan nila. Pero ang next, after na nag-start si Jesus Christ sa ordinaryo na tubig, nag-shift to the spiritual. Okay? So, shift to the spiritual. Ito po, basahin natin ng sabay-sabay. Jesus answered her, "If you knew the gift of God, and who it is that asks you for a drink, you would have asked him, and he would have given you living water." Where can you get this living water? Sabi naman ng babae, ano? So, mula sa ordinary water, napunta na sa living water. Spiritual na. So, pag nag-share tayo ng gospel sa mga strangers na tulad ni Jesus Christ, we start sa ordinary lang. Very ordinary. Kwentuhan. Pero dapat mag-progress sa spiritual. Can you say amen to that? Okay, hindi lang basta kwentuhan, ano? Kwentuhan na walang kwenta. Okay, dapat mapupunta sa may kwenta about spiritual matters. Right? We should direct discussions toward the gospel shifting from everyday concerns to matters of faith. And then next, saying the message. Okay, very simple po. Start sa ordinaryong usapan, shift to spiritual, and then say the message. Okay, ano yung message na sasabihin natin? Katulad ng nangyari po, ganito, tingnan natin sa passage, basahin natin sabay-sabay. Are you greater than our father Jacob, who gave us a well and drank from it himself, as did also his sons and his livestock? Jesus answered, everyone who drinks this water will be thirsty again, but whoever drinks the water I give him will never thirst. Indeed, the water I give them will become in them a spring of water welling up to eternal life. Sinabi na niya ang mensahe about eternal life. About yung living water na ito. Pinaliwanag niya yung kanyang ibibigay na living water. Pagdating ng John chapter 7, titignan natin later on. Itong living water na tinutukoy ni Jesus Christ is about the Holy Spirit. Ulitin ko po. Yung living water na tinutukoy ni Jesus Christ is the Holy Spirit. Na ibinigay ni Jesus sa mga maniniwala sa Kanya. And then, magkakaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kaya sinabi ni Pablo sa Ephesians chapter 1 verse 13. Lahat ng sumampalataya kay Jesus, they are marked with the Holy Spirit. Meron silang marka. Ang tawag natin dyan, indwelling of the Holy Spirit. Kaya ito pong sinasabi ni Jesus Christ na message, patungkol sa kaligtasan na ibibigay ni Jesus Christ. Next slide. As witnesses, we must articulate the gospel clearly, emphasizing salvation through Jesus Christ. Alam natin, ang message of salvation ay sa pamamagitan lamang ni Jesus Christ. Kung paano siya namatay sa krus para mapatawad yung ating kasalanan. Mahugasan yung ating kasalanan, pagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. After yung message, yung pang-apat, basahin natin na sabay-sabay, seek response. Okay. Dapat may response yung ating kinakausap. So, we start the conversation, we shift to eternal things, spiritual things, we say the message, and seek response. Tingnan po natin yung ginawa ni Jesus. Next slide. Sabay-sabay natin basahin. The woman said to him, Sir, give me this water so that I won't get thirsty and have to keep coming here to draw water. He told her, Go call your husband and come back. I have no husband, she replied. Jesus said to her, You are right when you say you have no husband. The fact is, you have had 5 husbands, and the man you now have is not your husband. What you have just said is quite true. Ang gustong i-deal ni Jesus Christ dito, yung pagiging makasalanan ng tao. Okay. He is seeking response. Ganun din yung gagawin natin pag nag-share tayo ng gospel. Pag sinabi natin yung mensahe about Jesus Christ, ano ngayon yung dapat response ng ating sinesiraan? Una, repentance. Okay, repentance. Yung babae na ito, dinidil ni Jesus Christ na meron siyang kasalanan. Of course, lahat ng tao may kasalanan. Kailangan natin i-deal yan. Kung nais ng tao na mag-respond, i-deal yung kanyang kasalanan at magsisisi siya sa kanyang kasalanan. Ito po yung ginawa ni Jesus Christ. And then, pangalawang response na hinanap ni Jesus Christ, next slide. Woman, Jesus replied, believe me, the time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know, for salvation is for the Jews. Yet the time is coming, and has now come, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For they are the kind of worshippers the Father seeks. God is spirit, and his worshippers must worship in the spirit and in truth. The woman said, I know that Messiah, called Christ, is coming. When he comes, he will explain everything to us. And suddenly Jesus Christ, then Jesus declared, I, the one speaking to you, I am he. Okay? Ano hinahanap ni Jesus Christ na response ng babae? Believe me. Ako yung Mesyas. Yung hinihintay ng Mesyas, ako yun. Believe in him. So yun yung response, yung dalawang response na hinahanap natin. When we share the gospel, repentance and faith, pananampalataya. Parang ang tawag natin dyan yung one coin pero dalawang sides. Two sides of one coin. Faith, repentance. O repentance, faith. Yung inawit natin kanina, eh, yun yung ating declaration ng ating faith. I believe in God, our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. Then, very personal, sinasabi natin, I believe in you. I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord. I believe. And I believe in you. I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord. So itong inawit natin kanina, ito yung declaration ng ating faith. At yun yung hinahanap ng Panginoong Jesucristo na response nang nakakilala o nakarinig sa kanyang gospel. Sa next slide, we should invite people to respond to the gospel, respecting their freedom to accept or reject. Okay, so nasa kanila yun. So, we offer yung response kung nais nilang mag-repent at naniwala kay Jesus or ayaw nila. Now, very simple yan pag halimbawa i-apply natin at gustong mag-respond yung tao. Sa next na slide, nilagay natin yung ATC para madaling tandaan. Halimbawa, gusto niya mag-respond. Gusto niya na nung sinare yung gospel, gusto niya na mag-repent at gusto niya mag-respond. So, ipapaliwanag sa kanya yung A, acknowledge your sin and repent. Okay? Romans 3:23. Yung sinasabi ng gospel, ng Word of God sa Romans, na lahat ng tao ay pakasalanan. Okay? So, ang tao, bago siya mapagaling, kailangan tanggapin niya na may sakit siya. So, ganito yun. Pag gusto na niya, sabihin natin na you acknowledge na ikaw ay makasalanan at kailangan mag-repent. Pangalawa, yung B, believe in Jesus as your Lord and Savior. Right? So, sabihin natin sa kanila na maniwala kay Jesus and commit your life to Jesus in prayer. Kaya, sabihin natin, okay, mag-pray tayo. Kung gusto mong mag-respond, kung gusto mo talagang sumampalataya, gusto mong mag-repent, mag-pray tayo. At minsan tinutulungan natin, okay, sumunod ka sa akin. Lord, patawarin po ninyo ako. Ako po ay isang makasalanan. Ako po ay naniniwala kay Jesus. At ibinibigay ko ang buhay ko sa iyo. Okay? Pumasok po kayo sa aking buhay. So, yun po yung ginagawa natin prayer. Minsan tinatawag na sinner's prayer. So, when you realize na Holy Spirit ay gumagawa at gustong mag-disman yung tao, you can lead them into commitment kay Kristo. Now, ito po yung challenge sa atin ngayon, Romans 10:13 hanggang 15. Basahin natin ang sabay-sabay. For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. But how are they to call on one in whom they have not believed? And how are they to believe in one of whom they have not heard? And how are they here without someone to proclaim him? And how are they to proclaim him unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who bring the good news. Nais natin mag-respond ang mga tao na maniwala kay Jesus. Pero ang challenge, paano sila mag-respond kung wala namang nag-evangelize sa kanila. Sa Matthew 28:19, basahin natin ng sabay-sabay. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Okay. Ito po ay utos ni Jesus Christ sa kanyang disciples noon. At yun din ang utos niya hanggang sa ngayon. Kaya nga ang gospel ay umikot na sa buong mundo. Dahil ang mga disciples ni Jesus Christ ay masunurin. Okay, pakiulit nga, masunurin. Ang mga disciples ni Jesus Christ ay masunurin. Sumusunod sila kay Jesus Christ. To make disciples. To go and make disciples. To evangelize and lead them to Jesus Christ. Masunurin po ang mga disciples ni Jesus Christ. Kaya praise the Lord, nakarating sa Pilipinas, nakarating sa atin. Sa Old Testament, may nahabol si Isaiah. Sa next slide, si Isaiah, kung babasahin natin yung chapter 6, sabi niya, nakita niya yung trono. Okay, nakita niya yung trono ng Diyos. Then I heard the voice of the Lord saying, who shall I send? And who will go for us? Okay, nagsalita ang Panginoon. Sino ang aming isusuko? Sino? Sino? Whom shall I send? And who will go for us? Ang sagot ni Isaiah, here am I, send me. Nag-respond si Isaiah, ako po, isusugunin niyo ako. At sabi ng Panginoon sa kanya, yes, isusugo kita. Pero tandaan mo, minsan kahit ikaw ay salita ng salita, hindi ka nila papakinggan. Minsan, nakakalungkot, diba mga kapatid? Tayo po ay sinusugot ng Panginoon. Merong ayaw makinig. Naranasan ninyo ba yun? Minsan, pinukutya pa, tinatawanan. Pero mga kapatid, meron din yung nakikinig at nagre-respond. Katulad namin mga kapatid, may nag-share sa atin at nag-respond tayo. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Meron man yung hindi nagre-respond. Meron din yung nagre-respond. At tulad natin. Ito po ay encouragement sa atin. Na sumunod tayo sa pinapagawa ng Panginoon sa atin para dadami pa ang magiging kasama natin na magsamba, mag-worship sa ating Panginoong Diyos. Na hindi lang tayo ang maliligtas. Dadami. At praise the Lord sa ating simbahan ngayon. Maraming sumasama sa atin. Maraming nadadagdag na nagre-respond. Kaya kung pwede amitin ulit natin yung ginamit natin kanina na I believe. At kung ikaw ay gusto mong magpumikpa sa Panginoon, sabihin mo personal yung awit na yun, I believe. Kasi yun yung hinihingi ng Panginoon sa atin, yung pananampalataya at patuloy na pananampalataya. Kasi minsan nangihina tayo, pero pag tayo sumasamba, tayo po ay napapalakas at yes, sasabihin ko din natin, I believe. Kaya mga kapatid, inanyayahan ko yung ating music team para tayo ay umawit